bundok ng Tulala. Ngayong araw po ay susubte si Bebang. Pag nag-negative po ay lalabas na po kami dito ngayon sa quarantine facility ng Tinambak. Ayan, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Antay-antay pa tayo yung mga darating. Andito ako ngayon sa bundok ng Tulala. Sa bundok ng Tulala. Medyo okay po yung signal natin kasi hindi umuulan. Mainit ngayon mga kalingap. Ayan, meron na tayong 6 viewers. 9 viewers na. Ayan si Ma'am Mariam Matubang, may galab shout out Ma'am Miriam Matubang, Mariam. Ayan, shout out. Ayan si Lods Gisa Bicolana, good morning Manay, sabi niya Manoy. Ayan. Glory Pel Tanudra, good morning, mega love shout out. Ayan. Siren Okada, ayan, hello. Heidi Patino, mega love shout out. Heidi Patino pala. Nature, good morning. O nasa nature tayo ngayon. Maria Paz Okoshi, mega love shout out. Anasita Tulio, ayan, shout out. Ayan, kukunin ko muna yung isang cellphone ko para diyan muna po kayo mga kalingap. Hello, 30 na tayo, 30 viewers na tayo. Sana po mag-negative Ayan si Linda Carpenter, mega love shout out. Salvacion Habana, mega love shout out po. Ayan. Gloripil Tanudra, mega love shout out. Ayan. Sherin, shout out po. Elosia Borgus, shout out. Iloy Ricamara, shout out. Mercy Presnido, shout out. Ayan si Ma'am Alicia Ali, mega love shout out po Ma'am Alicia. Ayan Elizabeth Nabaja. Elizabeth Nabaja. Ayan. Ate shout out po, good morning. Tulala. Ayan. Bundok po yan ng Tulala. Pitos, Estrella Mino, Gem, Georgia. Ayan, Andelina Angustia. Ayan. Mili Constanuevo, galab shout out. Ayan. May ayan. Good morning Miss Lee. Yan. Adelina Angustia. Ayan. Ito. Yan, 41 na tayo. 41 na. Neresa Sunsa, mega love shout out. Sana po negative. Ayan. Think positive para mag negative sinetan.
ng ating signal para madilim. Yan, your live via satellite. So, ayan po mga kalingap, mga nagdaang araw, nagdaang pangyayari, talagang naging lesson para sa amin to, na bago kami umalis dito ay nagpa-swab test na dapat bago pumunta ng dait. Ayan. Pasbisda, good morning, good morning. Napakalaking lesson ang nangyari sa amin. Kaya naman ay hindi na pwedeng mangyari ulit. Yan, okay lang po, Sis Linda Carpenter. Ayan, Nerissa Sonsa. Pasbisda, good morning, sabi ni Ma'am Alicia Ali. Naka-live din si Bobby TV, lipat-lipat na lang ako manood. Ayan, salamat po, Emma Kalagan. Love shout out. Nagsabay pala kami ni Bro Bobby ko. Gara at SG, good morning. Maret, good morning. Sabi lang po kung nag-live na si Kuya Bal at mag-live nga si Kuya Bal, titigil muna tayo. Ayan, Oreo Tamalyon, ayan, good morning. Kalingap Kalampitos, tapes lagi, God bless. Salamat, maraming salamat po. Sean M, shout out. Ayan, shout out. Nobi Lakinon, shout out. Ma'am Linda Carpenter, mega love shout out. Sabi ni Gara at SG. Prisha Brit, ayan, okay lang po, okay na, okay pa. Kasi ang inintay na lang po namin ngayon ay swab test ni Nathan Cute. Mag negative si Nathan, kami din positive. Ayan, Gara M. Shuhag, ayan. Auria Tumalion, ayan, mega love shout out po. Kay Pidakan, shout out po sa ating lahat. Roberto Ablang, ayan, sabi ni Roberto, sana po makalaya ka na dyan para makapunta ka ng dait 1M na si Kuya Bal sa Saturday or bukas na, sana po, God bless. Opo, hopefully inintay po namin yung contact sa akin ni Nathan Cute, kung anong sana po mamaya bago ayan, inintay po namin yung result negative ni Nathan at laya na kami dito sa bundok ng Tulala. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Copyright. Ayan, Sis Lorna TV, good morning. Banji TV, Evelyn Balido, good morning. Flor Ore, good morning. Nerissa Sonsa, Gara SG, good morning. Ayan. Ayan. No skipping ad, sabi ni Sis Lorna. Salamat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ngayon po ay malusog po tayo. Ayan, dito ko po naranasan yung kain tulog. Hatidan ka lang ng pagkain, parang talagang yun. Priscilla Brit, ayan, okay lang po, okay. Magandang okay kasi masaya po ako ngayon dahil inintay na lang yung negative result ni Nathan Cute Vlogs. Kung sakali man po ay pagkatapos ng negative, pagkatapos makalabas kami dito, baka sakali makapunta kami sa bahay ni Kuya Bal. Ayan, napakatahimik po dito, napakatahimik. Ayan, Lilibit Lotino, mapagpalang umaga po Kalampito, sana matapos ng quarantine ninyo, ganoon din si Bebang para makaabot tayo sa 1 million ni Kuya Bal. Po, for sure, makapunta man kami doon, pero siksikan yan kasi halos lahat ng mga Kalinga partners pupunta doon pag 1 million ni Kuya Bal. Ayan na, so sana makapunta kami. Ayan, nag-live po si Kuya Bal, pagbigyan mo natin si Kuya Bal. Maraming salamat po. Punta muna po tayo kay Kuya Bal Santos. Ayan, nakita ko sa notification ko nag-live si Kuya Bal. Salamat po sa inyong panonood at yun na nga po, sana mag-negative
ng parang makalaya na tayo ngayon. At ang dami natin dami nating project pupuntahan, kaliwat kanan. Hindi lang kaliwat kanan, mayroon pa sarap, mayroon pa sa likod. Salamat po, maraming salamat. Bye-bye. Kuya Julie Punil.